Ang klase ngayong araw na ito. O baka hindi pa umuuwi yung anak mo dahil naglagalag pa. Opo, may mga ilang lugar dito sa Metro Manila ang sinuspinde ang klase dahil sa napakainit na panahon. So, I think and I believe yung mga kabisyo natin out there na mga estudyante na nasuspend ang klase, masayang masaya ngayon. Lalong-lalo na yung nakakubra o nakakupit sa kanilang mga magulang dahil pinamuka na may klase ngayon pero yun naman, wala talaga. Bakit ko alam yung mga ganyan? Syempre, hello. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Charot, darot. Kailangan po bang i-memorize yan? But kidding aside, kabisyo, napakainit nga naman talaga ng panahon ngayon. So, iwas-iwas na lang tayo sa mga lugar na kung saan sobrang init. Alam nyo ba na meron pang mga lugar dito sa Metro Manila na sobrang init na hindi mo dapat puntahan? Tingnan mong maigi yan sa mga balita. Makikita mo dyan kung ano yung eksaktong lugar at kung ano yung hindi mo dapat puntahan o gawin sa mga lugar na yan. And example lang po nito, no, ay yung paninigarilyo. Tapos yung pagtatapon ng upos ng sigarilyo sa kung saan-saan. Yan. Diyan nagsisimula ang apoy. Oo, pero pwede rin naman sa mga manloloko. Oh. Nakikipaglaro ng apoy. Charot! Darot! Pero yun nga, kabisyo, yung pagtapon ng upos ng sigarilyo sa kung saan man. And just to update you ha, alam mo ba na yung sunog sa parking ng NAIA ay dahil daw sa cigarette butts na nakuha ng BFP Arson Investigation Division Chief Fire Superintendent Bayani Zambrano. So yun daw ang rason. Para sa lahat ng mga naninigarilyo dyan, kung ayaw nyo pong masunog ang baga ninyo, ganun din po ang bahay ninyo, ganun din ang paligid ninyo. Alam niyo po kung saan dapat itapon ang upos ng sigarilyo. Ang hindi ko lang kasi din magets, no? Merong ashtray. Pero bakit hindi po dun ginagawa yung pagtapon ng upos ng sigarilyo? Or merong smoking area? Bakit hindi dun sa mga lugar na yun? Yung ganun ba? So let's be a responsible citizen. Citizen. Ba't yun na Bisaya man ako dangday? Let's be a responsible citizen para maging maayos naman yung ginagalawan natin dito at para magkaroon naman ng impact yung mga ginagawa natin sa mga susunod na henerasyon, diba? And speaking of impact, minsan di ko naiisip na parang nagkaka-impact pala ako. Napapansin pala ako. Kasi parang feeling ko, ginagawa ko lang naman yung trabaho ko, tapos biglang, boom, biglang may darating na award. Oo, notable personality in radio broadcasting from Maharlikang Filipino Awards. Maraming salamat po. Alam niyo, sobrang tuwang-tuwa po kami ni Mama Nicole dahil binigyan niyo po kami ng awards. Although si Mama Nicole, sobrang dami ng awards niyan. Lahat na ng awards pwedeng ihakutin yan. Kasi idol ko nga yan silang dalawa ni Christopher. Tapos, biglang may award. Hindi ko talaga akalain. So, si Mama Nicole po ay nakatanggap ng award Best Mom. Wow. Best Mom talaga. Uy, pero pwede yun Best Asawa, Best Mom, lahat-lahat na ito. Maharlikang Filipino icon in Philippine radio broadcasting. At ang inyong lingkod po, notable personality in radio broadcasting sa Maharlikang Filipino Awards Year 3 na ginanap po kagabi sa Okada, Manila. Maraming salamat po sa mga naniniwala po sa amin. Pagbubutihin pa po namin ang aming trabaho. Hindi ko po alam kung hanggang kailan ko po ito gagawin, pero makakaasa po kayo na sa mga susunod po na araw ay magdadada ako as a professional person.
Sana may kabuluhan lahat ng mga ginagawa natin ngayon, no? Pero, yeah, sobrang nagpapasalamat po ako. Isang magandang regalo po sa akin to. Dahil I'm on my 11th year in the radio industry. Kaya maraming salamat, Kabisyo. And tuloy-tuloy lang ang pagbibigay ng ligaya at pagsusplok ng mga sikretong pet malu. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, Wednesday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikam ng DJ Rocky's Secret File. Paulit-ulit mo siyang patatawarin until dumating ang araw na hindi mo na siya mahal. Ay, para to sa lahat ng mga pokmaru. Yung ibinigay na lahat pero hindi pa rin sapat. Yung lumaban ng lumaban pero bigla na lang napagod. At wala na biglang naramdaman. Yung minahal ka noon pero maglaway ka na ngayon. Charot! Darot! Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!